Kumusta mga katupa? Welcome back sa ating panibagong tutorial at sa video na to ay tuturo ko sa inyo ang Dakilang Pag-ibig by Victory Worship. Ito yung Tagalog version ng Radical Love. So anong panghinintay natin mga katupa? Tayo'y magsimula na. Alright, so yun mga katupa, yung original key ng kantang ito na Dakilang Pag-ibig, sobrang ganda talaga ng mensahe ng kantang ito, ay nasa key of F major. Kung makita nyo, may kapo tayo na ginagamit ngayon. But then, kung gusto nyong hindi gumamit ng kapo, or kung wala kayong kapo, pwedeng kayo ang mag-adjust. Depende pa rin yan sa boses ninyo, kung paano nyo ibabagay sa magiging tunog. Para makuha nyo yung key of F na original key, ilalagay nyo yung kapo sa 3rd fret at gagamitin natin yung key of D na family chords. But then ngayon, ang ituturo ko sa inyo ay nasa key of F sharp. Which is, iusog lang natin ng isang fret yung ating kapo para maging F sharp. Okay? Nasa 4th fret na yung ating kapo. Again, optional pa rin kung gagamit kayo ng kapo or hindi, pero kayo na ang mag-a-adjust dyan. Yan ay dahil baka mataas sa inyo or mababa yung key na to, pwede kayong mag-transpose. So narito yung chords na gagamitin natin sa kantang ito. Una, syempre, mayroon tayong D major, okay, A major or A sus, B minor 7, open chords lang tayo para hindi kayo mahirapan. Kapag gusto nyo mag-bar chords naman, kayo rin ang bahala dyan. And last one, we have G major. Okay, so apat lang yung chords natin at sobrang dali lang nito. Okay, so pagdating naman sa strumming pattern mga katupa ay pwede kayong gumawa ng sarili ninyong style. Kasi yung strumming dito, based dun sa original song na pinakinggan ko, ay nagkaroon ng pagkakaiba-iba. Okay, sa intro, sa verse, sa chorus. But then pwede naman ang gawin ninyo ay mag-stick lang kayo sa isang pattern kung gusto nyo. Kung gusto nyo naman na gayahin yung gagawin ko, pwede nyo rin gayahin. Okay? Pero ito yung guide na bibigay ko sa inyo na pattern for our strumming. Sa intro, ay pwedeng ganito. Down, down, up, down, up, down, down. Okay? So, repeat lang ng repeat yung pattern na yon hanggang sa matapos yung intro. And then, pagdating naman sa verse, ay doon sa kanta, ganito na yung strumming doon. Puro down lang. Okay? Okay? So, pwedeng gawin nyo yan. At pwede naman lagyan nyo ng sarili ninyong pattern. And then, pagdating naman sa chorus, ay ganun din sa may intro. Pwedeng ganun na rin yung strumming pattern ninyo. At pwede rin na ganito. Down, up, up, down, up, up, down. Okay? So, tandaan nyo lang yung mga pattern na yan. At pwede nyo magamit yan sa iba't ibang part ng kantang ito. Alright, so ngayon naman mga katupa ay i-apply na natin yung ating strumming pattern sa ating intro. And then, papasok na rin tayo ng verse natin. Pero bago muna yan mga katupa, pwede ba akong humingi ng favor sa inyo? Pwede mo bang i-like yung video na to? Yan, pindutin mo lang yung like button na yan dahil malaking tulong yan. The more na maraming likes yung isang video ay the more na nire-recommend ng YouTube yung video na to dun sa mga nangangailangan ng tutorial na to. Kung gusto natin makatulong, pindutin mo lang yung like button. And of course, kung gusto mo pang maabangan yung mga susunod kong tutorials ay pindutin mo lang yung subscribe button na nasa baba at yung bell notification para updated ka lagi kapag every time na nag-upload ako. Okay? So maraming salamat and proceed na tayo sa ating intro. 3, 2, 1. Prepare to the verse. Ako'y iyong natapuan, nagitna ng aking kasawian. Niligtas sa kamatayan, nagay sa liwanag iyong pagmamahal. Then proceed na yun ulit sa verse 2. Continue, repeat lang kung ano yung ginawa natin sa verse 1, ganun pa rin dito sa verse 2. Okay? So, kung napansin nyo dito sa aking ginawang strumming mga katupa, so, medyo babago-bago.
Okay? So, yun ang sinasabi kong depende sa inyong style kung paano nyo lalagyan ng strumming pattern yung bawat part. Okay? So, tapusin natin yung verse 2 para makapag-proceed na rin tayo ng chorus. Pinalaya ng iyong habang sa dilim at sa aking pagkabulag. Ngayon na yung biyaya, nanim ng pag-ibig, maawi. Ang buhay ko'y tanging sa'yo, laging sa'yo. Pwede ganyan yung strumming. Ang puso ko'y tanging sa'yo, laging sa'yo, Panginoon. Then verse 3. Okay? So after ng chorus, proceed kaagad ng verse 3. Alright, so dun sa chorus na ginawa natin mga katupa ay pwede nyo gawing solemn yung strumming ninyo na parang tipid-tipid yung pag-strum. Ganyan lang. Tanging sa'yo. Okay? So, pwede naman yung ginawa ko kanina. And of course, mga katupa, pagdating naman sa verse 3 ay the same pa rin yung pattern, yung chords na ginawa natin sa verse 1 at verse 2. Okay? So, let us assume na lang na ginawa na natin ulit itong verse 3 para hindi tayo matagalan ng sa video na to. And proceed naman tayo sa ating bridge. Alright, so ngayon, igaguide ko kayo kung paano pumasok ng bridge. Halimbawa, tapos na tayo ng verse 3, tapos na tayo ng other chorus, and then pupunta naman ng instrumental. Okay, yung gagawin nating instrumental dito ay the same chords with the intro. Okay, yung G, A, B minor, and D. Right? So, dalawang beses gagawin yan, pero this time ay gagawin lang natin isang beses. Laging sa'yo, Panginoon. Instrumental. Right? Then, and to D. Ibibigay lahat, walang alinlangan, dahil sa buhay na iyong inialay. Ibibigay lahat, repeat lang. Same pattern. Sa pagtubos sa buhay na lubos, nangyayago ang buhay ko'y. Okay, back to chorus na after ng bridge. At kayo na rin ang bahala mga katupa kung ilang beses ninyo gagawin yung bridge at kung ilang beses niyo rin gagawin yung chorus. Okay? So ayun lang mga katupa, tapos na tayo sa ating tutorial. So wala muna tayong play along kasi there will be a chance or possibility na magkaroon tayo ng copyright claim. I am planning na kung gusto ninyo ng play along para sa total beginners ay gagawa ko ng separate videos para mas masundan ninyo. And nga pala mga katupa, kung may request kayo na kanta, mag-comment lang kayo sa baba and then pag-aaralan natin yan. So maraming salamat sa inyong panonood mga katupa. Jesus loves you and all the glory belongs to God.